2 million in the house. Good evening. Make a love shout out. $3 million in the house. Thanks for coming. TV, make a love shout out. Thanks for coming. Wings, make a love shout out. Anong 3 oras? Anong harang 3 oras? 3 oras ba rin di ate? Tapusin mo ah. LS tayo saglit. Mr. Nature, thanks for coming. Thanks sa paharang. Make a love shout out, Sir Wings from Nature. Make a love shout out, Mr. Nature from Wings Vlog. Mr. Nature, may ano ka ba ngayon? Wala. Pag hindi ka busy, okay lang na pwede ka, ay ano, samahan mo ako dito ba? Kanta ka naman.
Kung okay lang, pwede mo naman akong samahan, wala kang kasama. Wings, akit to Wings. Samahan mo ako. Pwede rin in the house. Thanks for coming. Ayan guys, sa gustong umakyat, nagbaba ako ng hagdan. Malakas ba yung boses ko? Host, iimot ka na naman dyan. Hindi ah. Grabe siya, oy. Hindi naman masyado. Mukhang imot na ba ako ngayon? Grabe ka, oy. Ginagamit ko yung ano ni Kuya Ted. Yung tigsong ano. Samahan niyo ko guys. Pag umakyat ako, dapat kakanta ako. Siyempre, pwede naman. Ko ay ano daw? Mega love shout out host Hot Chorba. Thanks for coming. Mr. Nature, mega love shout out from Hot Chorba. La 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 ma. Tagpuan. Akong pagmasdan. Tama ba kanta ko? Ismail in the house. Mega love shout out sa lahat. Akyatan natin si Ping. Akyat kayo guys. Nagbaba na ako ng hagdan dyan. Samahan niyo ako ba? Hindi ba malakas yung ano? Okay lang yung boses ko. Mega love shout out Hot Chorba from Mr. Nature. Mr. Nature, akyat ka naman oh. Kung hindi ka busy, kantahan mo kami. Nila nalalam tagpuan. Tama ba pinagkakanta ko, oy? Akong pagmasdan. Pangit talaga. Ox lang, pwede na. Ano daw? Akyat ka na, anong ox lang, pwede na? Kung pagmasdan. TV, thanks for coming. Thank you, friend. Wala ba mo muli? Ayan, may tao pala. Sorry. Ayan. Okay. Yes.
Parehas ka pa, pero English ka pa dyan ah. Hindi man ako nag-i-English. Jimmy TV official, thanks for coming. Ayan, bigyan po kita ng moderator. Chorba, Ayan. bakit ka? Daldalan tayo rito. Magsiakyat yung hindi busy dyan. Samahan niyo si Hope. Malakas ba yung boses ko? Oo, lakas. Okay lang. Nakakarating nga rito sa ibang abayo eh. Hindi atay. Yung boses ko ba, ay yung aking background okay lang. Hindi naman siya. Ano? Ayos lang yan. Ding! Jamie, mega love shout out from Hot Chorba. Ayan. Magminaw muna lang Shoutout dyan tayo. sa baba. Shoutout sa Angela dyan. Dito na sige natin sila eh. Shoutout mo na lang. Sige. Kakanta sana ako eh. Nga lang, di pwede eh. Bakit? Pwede naman ah. Kanta ka. Eh, paano ko? Saan ako kukuha ng babasahin kong kanta? Isa ang tong gadget ko. Bakit? Magpakita ka, oy. Million in the house. Hindi ko kasi mabasa si itong Japan siguro to si si TV. Okay lang ba? Ayan, magpakita lang nga ako. Ay. Oy, Wings, magpakita ka nga. Para lapit ko. Million in the house. Salamat. Magpakita kayo, makikita yung yung bunbunan ng lolo mo. Bakit? Okay lang. Yung boses mo Di ensayo na sana ako kanina eh. Oh. Yung problema eh, di pala pwede isala yung phone pagka mag-audition eh. Di atay. Mega love shout out din host. Hot Chorba. Vlog from Jimmy. Hehe. Nabubulol man ako. Magpakita ka dyan, oy. Ano papakita? Open cam ka. Gamit kong song si Kuya Ted. Eto, Chorba. Ano balita, Wing? Ang balita eh wala ka na revenue mo. Kamusta buhay Kamusta buhay maghapon? Ano? Wala ka na revenue. Ayun yung balita. Wala nga eh. Wala pag-yatek. Chorba, hindi lang shoutout. Hot Chorba, salamat pag-akyat. Hello, magandang gabi. Ayun. Vince, shoutout sa'yo. Hindi lang shoutout. Vince, tingnan mo Maganda ka talaga pa sa yung gabi. news natin ngayon, no? Patagal ng patagal, gumaganda. Wow, sana all. All gumaganda. TV, hello. Shoutout to you, TV. Jimmy, hello po. Magandang gabi, Jimmy. TV, thanks. Bababa kayo ng ano ba tawag yan? Bahay niyo para may iakyat ako pa. Akala ko ibaba na yung tibak. Magpakita na naman Tawa kayo, na guys. Vince, tawa na naman, Vince, si host, oh. Siyempre, Diyan nandiyan lang kayo. si host eh. Diyan kumikita si host sa tawa niya eh. Kaya umpisahan mo na, tirahin mo na, Vince. Ah, Tirahin mo na, Vince. Tirahin mo na.
Kantaan mo na yung malupit na kanta mo dyan. Hindi pa ako makapag-audition kay isa lang yung ano ko, headset ko. Ayaw nga pala. Hindi ako baka ano Bibira sa... na sana ako ngayon eh. Nakalimutan ko. Dapat pala talaga dalawa ka ako yung gadget eh. Grabe pa na yung practice ko kanina, kahapon. Wala din. Oh? Hoy, ne, okay lang yung buhok Ay, ko. kahit Ano wala kasi na. nakasali to kanina ba? Okay lang. Nakaganyan-ganyan. Kaya tinang Okay ko na, lang. hindi mo na ko nali. Baka Iba mamaya talaga eh. pag pumapag-ibig. Wins, iba talaga pag pumapag-ibig. Ano? Oo. Eh, di mo, In love na naman si, ano dyan, si Bro Doy John. Bro Doy John, nasaan ka? Hello, Mr. Shipping, oh. Nature. Mr. Nature, Energetic na hello. naman. ano ba to? Oh, shoutout sa Korea inyo nga sa baba. AM. Shoutout sa inyo lahat. Bigyan lang shout out TV. Thanks. Thank you for staying my live stream. Mr. Nature, akyat ka, kantahan mo kami ba? Baka naman. Pakailis tayo sa Mr. Nature. Yun nga, hindi Hindi. nga Ano sumasagot. yung Kaya gamit ako niya? nagsabi sa kanya, akyat siya. Kahabaga TV, thanks for coming. Akala ko hindi ka Thank you. magla-live. Oy, piniin kita ni kanina, piniin kita. Oo, nabasa ko. Nako, kubaran ko daw. Ano ko nagplansya kaya ako. Nagplansya. Sure ba? Maaga Mag-streamer ko ka na rin. Hindi pa, Vince. Hindi pa ako maka-StreamYard. Wala pa akong Bakit? oras, Vince. Busy pa ako sa umaga. Hindi pa ako tapos mag-driving. Wow, sana all. Driving. Oo, baka next week ko pa makuha. Hindi May pa ako Ano license yan mo? tapos. eh, Kaya yan ang, busy pa ako. yan ang umaasinso, Wing. Tingnan mo, oh, may ano na siya, nag-guide na siya, di ba? Ganun talaga. Ay, sabi niya kanina, ano? Ang sabi mo kanina, Hat? Mm. Sabi ko busy ako kanina. Busy ako sa umaga, Hindi, may sinabi. hindi nga ako nagla-live, di ba? Tayo. Ay, lalo. Ako super busy rin ako. Walang time maisingit yung ano eh. Tambak yung trabaho. Hindi nga ako nakakabisita sa mga live pag umaga. Saka Sobrang yung busy. camel, walang Kasi humpay yung ano, yung mahaba-haba yung liig. Hindi ka na nagla-live, Vince. Hindi nga, kayong camel nga, lagi nakabantay. Yung LS nga Hindi, ni silent mo lang. si Dailin, si Mikay, si Nobi, yung phone ko nakatago lagi. Natatakpan lang ng papel. Pagka narinig ko na yung pangalan ko, sakala ko lalapit eh. Hindi, sa umaga. Sa umaga, maaga dumarating yun. Mag-live. Maaga dumarating isang camel. Madaming camel sa planta. Ano mo lang. I-silent LS mo lang. Huwag kang i-mute mo lang. I-silent mo lang. Para gumana yung watch hour mo. Bahala na. Eh, ano naman yan, nakaplano rin naman yan, Hat. Pag ilang buwan na rin lang naman kasi. Sabagay. Ilang buwan na lang ay tapos ko na yung 365 days. Tapos Buti ka pa. hindi ko pa naabot yung yung 4,000 WH Mag-4K ko. ka na? Gagamitan. Magwa 1 year na ako nitong June. 1 year na ako eh. Ay, malapit ka na pala. Malapit na. Dapat mamuni ka na pala eh. Dapat mamuni ka na. Hindi, gagamitan ko na ng ano yan. Gagamitan ko na ng power. Siguro baka next month. Pwede. Tapos abisuhan mo ko. Kapag okay yung power na yun ha. Kasi
Wala eh. Pag nag-research ako, tapos nagtatanong-tanong ako sa mga bigatin na mga YouTuber. Sabi niya, maaari nga na mawala lahat yan. Pagka inabutan ka ng Mm. 365 days mo, na hindi ka pa Yes. mawawala lahat yan. Mm. Lahat ng tamsak, lahat ng Yeah, views mo, mawawala. lahat nga. Sabi Mawawala. niya, payo sa akin, mas maganda niyan, kung talagang di na kaya, kasi alanganin na, gamitan mo na ng Power Ranger. Sabi ko, yun Matik na nga yun. siguro gagawin Ganun ko. talaga. Yung isa nating kababayan, kung kilala mo, Win. Bistado ko yan. Siya nga ni kaulay ko diyan. Yun. Siya ang kaulay ko din, Ano mo nakaabang na yan. ko. Sabi ko sa iya, Good. i-PM ko na sana siya pagka baka sa sunod na bulan. Oo, matatapos ka na pala nun. Ako Matapos, kasi nasusupog 2 months man pa kaya lang ako ata ako eh. nasusupog man kaya ako magsabi sa mga pinuno tabaga, nagsupog na. Kaya sabi ko, sa Ibanas na. Iyo. Oo, sa iba ka na. Mag-silent ka na. Di ka na magtaram. Nasusupog man ko. Wala, Ikaw sinda. malalaman Ay, na lang kundi, nila. siyempre, Oo, meron kung yan. sabihin ko man na babakalon, ay dahil man tumatugot na babakalon ko. Kaya masupog. So sabi ko, Mm. nakaulay ko na, so taga naman ba sa Toya? Yung nga ni sa Saro, so taga doon sa to. Nakaulay ko na to. Sabi niya, magsabi ka sana kung rin. Sayang pag naabutan, sir, sabi ni Jimmy TV. Oo nga, sayang nga. Kaya ano daw, need niya na mamuli next month. Ilan Kailan na ang ba? mo next month? 1 year ka? Dati kaya, Ilan na ang watch sa akin hour mo? taon, ko sana, yung bagang, paisi-isi lang ako. Itong bagang gusto kong mangyari, paano sana ako itong, nag-upload sana ako for memories lang. Relax Hindi lang. talaga ako nag-ano na mag-tag. Nung time na may umudyok na sa akin at sabi ko, ba't di ko subukan? Huli na. Ito ng December na ata yun eh. Oh, kasi lumipat ka sa amin, nakailang buwan ka na eh. 6 Nung nandun months ako sa ata? kabila, nung nasa kabila ako, may pinanggalingan kasi ko. Mayroong nagka-problema ron. Yung sabi ko, i-backlash nyo na lang para wala silang masabi sa akin. Pinabaklas ko. Pero mabait din naman sila, tulad nitong grupo natin. Nga lang, alam mo yung yung basta i-PM ko na lang sa inyo. Iba. Basta iba pa rin. About sa alam mo na, senior citizen na pinagkakaingitan pa tayo. Christian, shoutout sa'yo. Bog, shoutouts. Shoutout, bro. Wings. Nag-love shoutout, Bog. Nag-love shoutout. Salamat sa pagpunta. Shoutout. Dito ka mailing din sa baba. Parang ang bisita mo puro lalaki ah. Yaw di ang kaulay nindo ba? Yaw di ang kaulay nindo. Oo. Oo nga, napansin ko puro lalaki ang yaw sa kuya ko niya. Takas pang Huwag kang maingay. kita Oy, ni huwag mong Lolo. Huwag kang Madali maingay kita. dyan. Ibiang ko iniyaw. Pagka nadali kita masipa. Nalatob kita igdiyo. Mayayari si Win. Ayan. Next naman kasi na bumili ka na din ng V8. Anak ko, Bogs. Sino? Huwag na, Bogs. Pumapalpak yung V8 ko, Bogs. Ano tapalpak? Yung last na pasok ko nung live ni Ping, pumalpak yung V8 ko. Bakit naman? Ewan ko sa signal siguro. Sa signal. Kasi dito na ako sa kwarto. Pumalpak. Tawa kami ng tawa ni Ping eh. Alam mo ba, hindi man siya naririnig. Hindi ako naririnig. Baka iba yung pagka-connect ko. Sa imo, yan sa imo, paano na ang mo? WH mo?
Wala pa. Ano pa, 1,000 mahigit. 1,400 ata. Ay, dakol pa pala. Ilang buwan ka na? Mm, Pirang bulan ka na? 5 months. Ay, marigata. Ano pa pala? 5 months. Kita mo na, 5 months ka pa lang. Yung double H mo, laki na. Hindi nga siya nag-update. Hindi ko alam kung anong problema sa WhatsApp ko. Ang pumapasok sa WhatsApp ko yung mga live ko lang. Pero yung mga Pero, pinasok sa akin, wala. pero sabi ni Bogs, pero off na ang setup. Sabi niya, baka set up kang channel mo, manay, sure ba, kaya dahil naglalaog. Hindi, pumasok naman ako, Bog, sa live ni Ping. Kaya lang yung feedback niya. May echo. Hindi magandang pagdating sa headset. Pangit yung feedback. Tapos hindi ako naririnig. Ilan na bawat sa our movings? Didikit pa, naglagas nga ni iyo. Dakol na kuta na to, nasa 1,000 na. Hindi. Kastakligagas na naman. Ang Huwag kang mag-alala doon sa 28 days kasi hindi naman yun doon kina-counted yung watts hour. Yung doon sa Naman yan, sa 365 ano, yun yung counted na watts hour. 365. Daw, duman nagbawas ka Bakit nakaagi ka nalagas? itong ano, itong Basta akin. basta igwa akong napasukan na LS, so parang, hindi ko aram. Tapos after nun, naglagas so ako, WH ko. Sa akin. Dakol na to? Kulang-kulang na 1,000 ko ta. Sa akin, nag-try ako. 3 weeks na wala akong live. Tinitingnan ko Oh. yung watts hour ko. Sa 365, wala namang lagas. Pero yung Hindi na lagas. Sa akin 28 naglagas, days, nung lagas. nakaraan. Pero ngayon, stable na siya uli. Stay na naman uli siya. Patay Kaya sabi ko, yung aircon ko, parang maingay. Iko. Hindi ko wala kayo na. masyadong Okay Ayun lang na naman. siya. Wala na akong Ayun. pag-asa na yung magpakapagod ako Sabi ko, bahala na, ganun din naman eh. Gagamitan ko naman ng braso Oo. na eh. Lubos-lubosin ko na. Oo. Okay na yan. Kasi Pero malapit na, ka na anong kasi. bulan na ngayon? Okay lang kung... Marso na ngayon, di ba? March na. Yan, may galang March shout na. out po. Ayan, may share na Hi, tayo. Bogs! Shout out sa ating co-host singer. Shout out. Binilkam ko yung sarili ko. Bogs. Bogs yung V8 ko. Pumapalya. Salamat mo sa pag-akyat. Bigla shout out. Shout out House and Vince Vlog. Saka sa Corva. Kantayin ha? Dahil kayo makakanta kami sa mga madango. Kumusta na mga buhay-buhay? Anong problema? Ayos lang. Wala naman. Wala naman problema. Problema namin kung paano kami Yung magkakanta. watch hour lang. Watch hour lang. Watch hour. Akin, alam mo yung views ko nasa 800 na lang. 800 plus. Malalagas yung Yung dating 50. Malalagas talaga yun pag hindi mo yung hindi ka mag live stream. Oh, siya yung views ko 3 weeks, 4 weeks. Pero lagas na lagas. Tinignan ko kanina. Bakit hindi mo Nakakawala gamitin yung talaga laptop mo? gana. August 5 pa mo muli, pero di pa ako naka $10. Oo, nakakatamad Hello, talaga. Kuya Ted. Ted, Mega love Jimmy, shout totoo out. yan. Kuya Ted, mega love shout out. Salamat. Sana all Kuya Ted. Gamitin mo yung laptop mo pang play. Uy, Bunakid. Sino Thanks ako? for coming. Oo, gamitin ko ulit. Hindi, merong... Kasi pag ginagamit ko yun, nagdadagdag siya eh. Hindi, may player na mas mabilis.
Sige, alam mo nang gagawin, Bogs. Oh, indicator. Si Vince Vlog, wala kang laptop, ano? Pwede ba yan sa sa Chromebook i-play? Just in case. Pwede. Chromebook. Yung Pwede pangalawang man, channel ko, pinay-play ko lang eh. Dalawang 3 weeks ko na piniplay. Ngayon, 3,000 plus na yung watch hour ko. Wow. Bilis ah. Merong player na pwede talaga maganda, mabilis ng watch hour. Alam na, subukan na naman natin yan. Oh, sige. Turo ko sa'yo. Sila Manay Ping tsaka Kaya si Ted, sana Kevin Vlog, all. wala kasi mga laptop eh. Hindi kasi pwede siya Wala sa eh. cellphone eh. Kasi namamatay yung cellphone Wala niya. ako. Nag-sleep siya. Maganda talaga sa laptop kasi pwede mo Oh. siyang iset up ng 24 hours open. Ah, talaga? Pwede pala yun. Sige nga, Pwede yan Bogs. sa laptop. Ba't ngayon mo lang sinabi? Alam na. Alam na. Hindi, sinabi ko sa'yo Sige. dati, di ba? Sa laptop. Oo. Nagamit ko ngayon. Okay naman siya. I-update mo yung laptop mo pag kaya bukas. Bukas. Punta ka doon sa setting tsaka sa update. Para mabilis. Kasi hindi pa siya totally updated talaga eh. Host, paayuda. Sabi ni Kuya Ted. Boss, paayuda. Kuya Ted, baka naman. Paayuda naman dyan, oh. Nagsama yung mga Oragon, no? Kuya Ted, shoutout sa inyo, Kuya Ted. Bakit ka, Kuya? Kuya Ted, akit ka. Nagsama-sama yung mga Bicolano, Oragon. Ang kakabog. Kakakain Yan lang ang may sa atin, may gamit, oh. Si Jimmy, ano ba sabi ni Jimmy? Sabi ni Jimmy, nakakawala talaga gana, sir, nga August 15 pa namuni siya, pero di pa ako naka $10, sabi ni Jimmy. Oo, Jimmy, nakakatamad. Ako din, natatamad din ako. Pero hindi ko Paayuda masyadong daw si inaano Kuya kasi Ted. hindi ko Oo nga, paayuda daw, sabi ni Kuya Ted. Bigyan ng banana yan si Kuya Ted. Buti nga kayo. Ako, mahigit 1 taon na, hindi pa nasahod eh. Oh, di nga. Oh. Hindi pa ako nasahod Magkano pa lang ang revenue ko? Magkano pa lang? Wala pang 50. Ay, 50 o $50. Bihira naman ako mga bihira naman ako mag-LS. Bihira naman ako mag-upload. Akala ko bihira iniipon mo ka. lang. Buti nga si Manay Ping, di ba? Unang pa lang, ka na, pirang na mo na ngayon. Revenue mo ngayon. Malaki na revenue niyan. Malaki revenue. Ang dami nagpapalipad. May na yan, may 10 na yan. Tapos na yung 10 niya. Lampas na eh. Kasi naghihintay na nga lang siya ng PIN eh. Naunahan niya pa si Bicolana. Ay wow, sana all. PIN na lang hinihintay niya. Pag natapos na yung PIN na yon, pag dumating na yung PIN, automatic na yon, set up na. Maghihintay na lang siya ng sahod. Wow, sana all. Share your blessing, Ted. Paayuda daw sabi ni Kuya Ted. Oh, pero Ako last year may minimum ako yun. namuli hanggang ngayon, Hindi mo naman- 2.60 pa rin ang revenue ko. Hindi mo naman Hala, si Kuya Ted. ma-withdraw yun eh. May minimum yun, $100 bago mo siya makuha. Kaya nga mahirap makuha yung $100. Madali lang yun. Live ka lang ng live, tapos upload ng upload. Kasi doon ka kumikita rin sa kahit paano kumikita sa ads eh. Tapos sa views. Kaya nga. Sabi ni Kuya Ted, ako last year pa ako namuni. Hanggang ngayon, 2.60 pa rin ang revenue ko. Hala si Kuya Ted, akala ko nakakasahod ka na.
Yung sa kabila Hindi ka pa sigurong talaga account. kuya nagkasahod. Maniwala naman ako sa iyo kuya. 2.6. Baka yung bagong account mo lang. $2 pa lang, di ba? Oo, sa kanya, last year pa. Ako, Si mahigit isang Lucy, taon. shout out. Maniwala ka kay kuya. Nangipon lang yan ni Kaya Kuya Ted. hindi na kayo naniniwala. Kaya nga, dito sa YT, Nangipon lang yan ni Kuya Ted pag uwi ng Pinas. Isuldo niya lahat. Kung wala Para ka, paldo. Oo, doon niya wala ka kukunin talaga. Kuya Ted. Ang ano kasi rito sa YouTube, kailangan yung content mo consistent. Hindi iba-iba dapat yung kung ano yung halimbawa. Yung Kung halimbawa tutorial lang ang content mo. ganon. O kung halimbawa live streaming ka lang. Kasi para yung ano mo, yung para yung subscriber mo, consistent man sila manonood kasi syempre aabangan yung mga videos mo. Kung halo-halo. Paano ako? Kung may pagkain tapos medyo talaga hindi tayo. Parang ako rin yung yung content ko halo-halo din eh. Dapat para Di ba puro ako ang lives lang, okay na yun. Yung ako books yung cooking, di ba? Tapos nag-live stream, okay lang 'yon. Okay lang yun kasi cooking tapos live streaming, okay lang yun. Okay lang. Tapos yung mga personal na kagaya kay personal vlog, okay lang yun. Continuous lang yun, personal vlog ka lang yung kung saan ka pumupunta. Mga ganun. Dapat pala ganun. No, dapat Pangit yung pala isang pag mix lang. Isa live. lang ang tema ng Dapat content. naka-focus ka. Naka-focus ka sa isang content lang. Kung ang content Tama mo naman. pasayaw-sayaw ka nakahubad, yun lang ang content mo. Bukan mo na sa Ikutin mo lang yung i-play. Tapos Subukan mo na ito para lumaki siya revenue mo. magsusot ka na ng nakatibak. Tapos bukas naman nakabara lang. Tapos naman naka-two-piece. Siguradong dudungugin ka niyan. No. Tingnan mo. Hindi ka naman maano yun kasi yan eh. Hindi naman yan eh. Nakapanty Trending ka niyan, nakabara Pay. naman. Nakatupis ka naman. Hindi ka naman maano yan, ma-strike kasi naman yan eh. Huwag ka lang humubad. Maghubad talaga. Wala Sabi ni Kuya na yun, Ted, lalapag haluan ka mo na daw ng sayaw. Yung igiling-giling, tapos nakatibak ka. Shout out Sabi ko Lucy Oligario Vlog. Shout out po. Sabi ko nga maglabas ka ng utong. Ay, panigurado marami man dyan. Pasilip mo lang yung yung halimbawa naliligo ka, tapos bumakat yung tubig doon sa baba. Yung maliligo Diba, ka. mga ganon? Mga ligo challenge daw yan. Ay, inaano yan. Nagbabiral yan. Tapos ibabakat mo lang yung konting pasilip mo lang, ewan ko lang, kung di ka mag-million views dyan. Masubukan nga yan. Oo. Magsuot ka lang ng yung medyo silag na panty. Try nyo na para Yung 90s. Yung nakikita 90s, na color. Yung nakikita yung nag-iirong Na may color. Dito mo, Ewan ko lang kung sa 2 days hindi ako mag 1 million views dyan sa back na yan. Tapos ilagay mo sa short. Ligo challenge. O, diba? I-try nga daw ni Kuya Ted magligo challenge. Sige na, Kuya Ted. Tapos, nakatibak ka. Huwag kang gagamit ng brief. Tibak yung gamitin. Tibak, panalo ka Tapos, ligo challenge. Oo, palong-palo ka talaga dyan, Kuya Ted. tibak, baka malaglag yung Hindi, ipapakita lang naman yung pisngi ng puwet. Yan lang. Kasi may doon yung parang garter din makikita na yon. Yung pisngi lang ng puwet. Yung makita yung garter ng tibag. Hindi ako ito yung
Pinagpapawisan ako. Tapos naka-high heels pa ako. Tapos naka-high heels na. Tapos nagkimbot-kimbot ka, Kuya Ted. O, diba? 15 minutes na video. Tapos gano'n yung ginawa mo, Kuya Ted. Ay, palong-palo ka talaga sa views. Palang pala. TV, Dadagdag yung, thank you for Ate, being my nakit live ate, stream. para maayos tong pintuan natin dito. dadagdag yung revenue. Tapos dadagdag pa yung revenue mo. Dapat ikaw host ginagawa mo. Pag maligo ka, pahapyawan mo lang yung 15 minutes video lang. Kasi kunyari bubuhos ko lang na tubig, baba mo lang yung tab, diba? Kasi kunting cleavage lang naman yun eh. Pakita mo dyan eh. Hindi ba mawala yung channel ko kinabukasan pag ginawa ko? Hindi ka naman. Hindi mo po naman ipapakita. Huwag ka lang magbuka. Hindi mo naman ipapakita yung buo. Meron nga naghubad ng ano eh. Meron nga naghubad ng panty. Billion agad Larang yung pa daw ano si eh. Kuya Ted. Larang pa si Kuya Ted. Yes. Abangan namin yung Kuya Ted. Mag-high heels ka, Kuya Ted. Isabel TV, thanks for coming. Bogs, Big isang love Big Rodrigo shoutout. naman dyan, no? No nga, sige na Bogs, umpisahan mo na. Tirahin mo na Bogs. Salangan ko na. Sige nga. Kanta lang ako ng mga ilan. Nag-iikot-ikot ako eh. Mga 20. Hindi pa ako nakakapunta doon. Mga 20 Bogs. Hindi Oo, nag-live naka-live siya, no? si Aunt. Hindi nag-live si... Bicolana. Bicolana? Bicolana. Hindi. Nandun man Parang- si ano, nandun parang man wala. si Miss Ann. Kiansky? Sige. Sige. Kanta ko rito ng mga 100 tapos punta ko doon. Sige. Saan man dako mapunta sa silangan kanluran o saan pa malayo man ako sa'yo ngayon. Pag-ibig ko sa'yo'y nakatuon kahit sa anong wika bigkasin. Ang pag-ibig kong taglay naroon pa rin. Ikaw ang tanging angkin ng pag-ibig kong nais iparating. Gihigong ako ikaw, namumot ako sa imo, kaluguran daka ay ayaten ka. Inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Higong mako'y ikaw, namumot ako sa imo, kaluguran daka ay ayaten ka. Inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Kahit sa anong wika bigkasin, ang pag-ibig kong taglay naroon pa rin. Ikaw ang tanging angkin ng pag-ibig kong
namumot ako sa imo kaluguran, naka ay ayatin ka, inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Di ko mabuitaw, namumot sa imo kaluguran, naka ay ayatin ka, inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko, yan ang wika ng pag-ibig ko. Side B ko na, side B na. Wow. Hindi ko na nasisilayan ang sikat ng araw. Hindi ko na namamasdan pa ang ganda ng buwan. Nasaan ba ang iyong pag-ibig na dating sa akin lamang? Ibalik mo ang init na tuyuan at pagmamahalan, magbuot ng lumanig ang init ng iyong pag-ibig, pagkat ikaw ang tanging ligayan ng buhay. Babayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na lang, dahil may halaga pa ba
Ayan. Maraming salamat. Salamat. Oh, Nakatulog mo si... yeah. Nakatulog. Galing-galing. Inaantok Galing-galing. ako pag Nga, isa kinakanta. Guyo Nakakaantok. sarado kang... Hindi, magkanta ka lugod bog ni Kuya Bog. Sutong nakakainggan nyo. Tama, maray liligod kami. Mailihan mo yan ni Churma. Mag-open ka, Churma. Tama, maili kita. Wala, nakatibak na ko. Dahil naman ko maka-cam. Hindi, magayon Buwan, lang. ang tiko. Mas malalo lugod magayon. Mas lalo ko kung kaning... Ano, guys. Pag nakatibak, magayon magsayaw. Ayan na. Ayan na naman si Bugs.
Mhm. Gayon sana. Ano pa? Sabi ko ibaba ni Chorba so harong mo kay sa tat ko. Magabat ito. Puro ito ano? Puro konkreto. Puro ito ano? Hamor-awo na kahoy. Puro nara. What? Puro na. Sige na ibaba mo na buksa sa tat ko. What? Okay lang, hayaan mo sila lang. Iyon, Sila na lang. Ito, sila ano, yung mga... iyon lang. Sabi ko, okay lang. sunod ta ka dyan ta isa tat ko. Ay, taong kalater ka kang guranga sa tigpamarinhod na baga ko. What? Sarupang ano bog, sarupang so makabayli baga. Nagbawa na ba kasi ano yan si Wengs? Ano na nangyari kay Wengs? Wala. So, touch by touch. No, touch by touch da. Touch by touch. Oo. Tayo na. So makaano, ari ko. Mag-go to channel nagkarami na man talaga- yan sila. Go to channel man yan sila. Iyo nga ni, kundi binaba mo sa pangaran ni ano bog sa kat ko. Robs Avil TV, thanks for coming. Salamat sa paglalaw. Namanhidang pa ako ba? Good evening sa lahat. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Si co-host Ang ba? bitis ko Nakapin. kala. Ayudahan ko si ano yan. Si TV. Si TV. Si TV. Sige, ayun. Wala, Sige, sige. wala pa siyang 1K eh. Ay, wala pa ba? Ano siya, lalaki? Hindi. 976 pa lang yung bahay niya eh. Ayudahan mo. Wala kang Ano pang-ayuda man pang dyan? paayuda? Wow, ayo man. Buana, oh. I-ayuda ko yung 20 ko. Sige, ayuda mo kay Kung ano kay kaya. TV. Sige, sige, sige. On Si the way Celia, sa'yo. salamat sa On the way sa'yo, TV. lalaki. Hindi siya umaalis sa live mo. Kanina pa yan eh. Ayudahan mo. Ayuda mo na Ipin lang. mo. Ikaw na mag- Hindi mo siya pinipin. Pinin ko lang Kanina kasi pa yan siya dyan. pinin ko lang kasi bago si TV. TV, I give you 20 banana. Thank you for staying my live stream.
Ayan. Bahala na ako mag-CPR. Bahala na mag-CPR yan dyan. Matik talaga yan, CPR yan. Alam na yan eh, ano, kung paano gawin. Sige lang, kanta ka lang dyan, Bugs, kay Bahala na yan sa nag-ano Malay ako. King. Mhm. Bahala na si Manay. Bahala na si Bugs niya. Bahala na si Bugs dyan. Let's Sige, go, rin lang Dal. magbahala. Galaw, galaw. Move to the right. Oh, yeah. This one's goes out to the one I love. Oh. This one's goes out to the one I left behind. A simple prop to occupy my time. This one goes out to the one I love. For this one goes out to the one I love. This one goes out to the one I love. Behind a simple prop to occupy my time. This one goes out to the one I love. Shout out, Isabel TV. Siren, 1, 2. Yeah. Ping Bicolana Vlog, may love shout out. This one goes out to the one I love. Yan, stay lang kayo dyan, huwag kayo umalis. This one goes out to the one I love. Behind, Leia, another round has occupied my time. This one goes out to the one I love. Gusto niyo pa ba? Sige, kanta ka lang, Bugs. Sige lang, sige Wala akong lang. panlaban sa kanta. Oh. Mag-aayaw na si ano. Ako nagdudot-dot. Sige lang. Kahit ano na lang. It's bigger, Sticker. it's bigger than you. You want not me. To then that I will go to the distance in your eyes. Oh no, I said too much. Seen it out. That's me in the corner. That's me in the spotlight. Losing my religion. Trying to keep up with you. And I don't know if I can do it. Oh no, I said
too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. Every whisper of every waking hour, I'm choosing my confessions, trying to keep eye on you, like a heart lost in blinding fool. Oh no, I said too much. I said it out. Consider this the hand of sanctuary. Consider this the sleep that brought me to my knees. Farewell, water this is fun of the calm. Failing around, and now I've said too much. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. That was just a dream. That was just a dream. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion, trying to keep up with you, and I don't know if I can do it. Oh no, I said too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. But what just a dream? Try, cry, why try? That was just a dream, just a dream, just a dream. Ayan, maraming salamat po. Thank you, thank you. Wala bang CPR? Wala bang CPR pag ganyan, Dogs? Meron siyempre. Kaya lang Meron sharing. pa rin. Sharing. Hati kayo, hati. Kahit yung ganyan na acapella? Ah. Hindi a cappella. May music eh, karaoke. Ay, Pag karaoke. acapella ka, wala. May music pala yun, di ko narinig. Hindi ko man nga narinig yung music mo. Wow! Kanina ano yon? Acapella yon? Oo. Walang music yung ano, yung Losing My Religion? Wala. Ganun ba? Patay tayo dyan. Nag-acapella ko first time. Kaya nga sabi ko kumakanta, walang music.
uuwi na. Akit ka na rito, akyat. Ito, try ko to. Mayo pa soft drinks ba? Ano ko? Ha? Mayo pa soft drinks. Mayo, wala pang pa-soft drinks. Walang pa-cookies. Wala. Wala gutom yung singer. Performer eh. Ano yan, Bob? Yan. Sumatagas. Galyita. Ay, hindi. Tango. Tanggo. Tango, hindi tango. Yung bilog-bilog. Bilog. Yung bilog-bilog na matagas, ano bang tawag doon? Yung puti na may ano? Potok. Potok? Potok. Bako. Yung Ano? mas matagas pa duman. Ikaw pa mas matagas. Ang tango yung tipid. Tapos yung galita yung puti na ano pang-akit. Oo. Ikaw pa matagas. Ikaw may mas matagas pa. Igwa pa talaga susadit sana. Sadit sana na may nabilog. ari naman. Bilog. Ari naman. Tinapay man. Tinapay mo. Pero dahil ko na to, Aram. Dawa nga na daw ko di limon. The Arizona sun burning in your eye. You look at me and baby wanna catch on fire. It's buried in my soul like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I go to comfort, I can find the word. Every time we say goodbye, maybe it's over. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, oh, we try to ride. We don't know how to rhyme, but time we try. For all I really know, you where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I go to comfort, I can find the word. Every time when
Thank you. Good night. Thank you, boss. Parang, Thank you sa parang, ating magandang, mabait na singer. parang nabigla ko din. Namaos ako bigla. Bumirit ka eh. Bigla ko bumirit. Bumirit ka kasi. Ayan. Sige, Sige Sino lang, kayo ako'y upang boss. magkanta? ako'y mag-iikot muna. Pag nandiyan Sige, pa kayo, Sige, sige. babalik sige. ako. Sige. Salamat. Salamat, Okay, boss. salamat. Manay Chorba. Guys, sa baba, bye for now. Salamat. See you around. Okay. Thank you. Thank you din po. Bye. Balik kapag Bye-bye. open pa kami. Ano, Nawala na ano si na sana, ano. nasanaan ko lang Naw, ni, ni TV. eh, Walo. walo. May igwa ka dyan. May, ano nga ni, saro sana. Walo na sana. 982 na. 982 na siya eh. Dito, O, ano na? O, 982. 982. Ano ko yung isaro ko. Saro-saro sana kaya. Dagdagan na. Idagdag ko na Uragan ni ka. saro ko halat ko. Uragan na. Dahil nagigibong. Gumibo kang ninja. Try ko na yun. Ayan. Para may pang-ayuda ka. Hindi ka kayanin ng ano to eh. Pag-graduatein ko sana 1,000 Ano eh. na si, nag-umpisa ka ilan siya? Ano na si ano ba? 873. 980, 973. 973, 983 na siya. 983. Binigatan ko eh. Hello, Japan Harumi. Thanks for coming, my friend. Ayan. Nawala na yung singer natin. Ay, bakit yun ang nailagay ko? Bakit doon? Napin ko tuloy Hayaan siya. mo na. Hayaan mo na. Sige, batiin mo daw, Ipin mo lang. Batiin mo daw, Good morning, Japan Harumi. Thank you. Thanks for coming. Ikaw daw ni, kaulaya daw ani. Friend mo mamag-ani. Ipin mo lang. Okay na. Hayaan mo na yan. Nag-ayuda ko eh. Ay pa siya mag-connect. Ba't ayaw? Nawala na pati yung singer natin kung kailang ano. Ay, ano yung ano ko pa, oh. Hindi ko ano to. Nakailan ka na? Nandun Nakailan pala ka ka. na, ne? Ilan na ba ako? Gabriel 6 in the ata. house. Thank you. Thank you very much sa inyo po. Ibaba mo nga yung pen ni ano. Nino? Ibaba mo yung link ni TV. Ni TV? Hindi ko siya mag-auto channel eh. Wait lang. Oops. Ayaw mag-auto channel. Baka wala na siya. Ay. Andyan pa man. Wait. Hindi. Ayan, oh. Tapos si, ano, Japan Harumi.
Magano tayo ng ano yan, Japan natin. Ibaba mo din yung link ni Japan Harumi. Ilang oras ka ba ngayon? Mag-ano lang ako, Nick, nating oras na lang tayo. Araw mo Sige. mong baga ko din magpupwede mo. Tapusin ko lang tong ayun sa kanya. Ano na siya? Ah, 985. Nag-aayuda ka ba? inano ko nga si Japan Harumi ba, nag-ano ko ng link niya ba? Hindi kasi ano na lang Wait, kulang, 5 na lang. lima Sana na lang? magbulagas. Mag-subscribe pa ako ngayon, 4 na lang. Nag-graduate to, tingnan mo. Gagawin ko to 1,000. Sana di malagas. Ano, nag-ano pa yung aking cellphone ba, nag-hang. Wait lang. Guys, palab-lab guys sa nakapin guys. Japan Harumi. Yung mga hindi pa po nakadikit yan, ano naman po. Please support in the top. Ayan guys. Ay, nag-block na naman ang cellphone ko ba? Mag-ayuda ka dyan eh. May Magkanta na lang problema ako na ba? naman. Sige na, kantahan. Kanta Oh, ka may na. problema Kanta ka na. na. Ko na lang. Magkanta na lang ako. Oh, Kasi nawala na yung singay natin ba? Magpakita na kaya. kanta ka na. Dawa, ano ka. Hindi, nakahiga na ako eh. Hmm? Nakahiga na ako. Higa ka na? Wala. Oh, walang ayos si Chorba ngayon. Tapos mag-ano na din tayo. Ay ko, nalaglag yung ano ko ba? Mag-ano ko, magkanta ka pero naka-ano ka, nawala na kasi yung singer. Sisi Irene, thanks for coming. Sino tong isa? Kanta tayo. Si Wing Corpo. Thanks for coming. Ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mo may gayuma. Puki ko! Thanks for coming! Ayan na si Puki ko. Christian, thanks for coming. Pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon ako'y gulong-gulo. Ang puso't isipan. Araw-gabi, pangarap ka. At sa tuwina'y nais. Hanggang kailan magtitiis. Lihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain, pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hi, Poki ko from Wing Corpus. Ayan. Mag-ano na lang tayo, ilan na lang ba? $15 minutes na lang tayo, guys. Then mag-e-end na si host. Maghanap tayo ng ano. Okay ka lang dyan, eh? Ne? Sige lang. Tirahin mo lang. Maganda ba tong ano? Tingnan ko nga kung kakayanin ko to. Mag-ano na lang Kantahin tayo. mo nga yung, Magkanta na lang. kantahin mo yung ano, yung tayong dalawa ni Donna Cruz. Dali. Dalawa. Wait Ta- lang. Tayong dalawa. By Donna Cruz. Okay. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, atay, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Tama ba yun, eh? Core, thanks for coming. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo.
Asahan mo ito, sinta, hindi na magbabago. Maglalaho pala, yatay. Ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Iinit, nainitan ako ne. Ba't hindi ko nalalagyan ng ano to? Bicolana, salamat sa pagpunta. Anong ano yung sinabi mo ni kanina? Tayong dalawa, doon na cross. Tayong dalawa, doon na cross. At gabi, ikaw ang dahilan. Tayong dalawa. Alam ko ba to? Yata eh. Puro ano na to, puro CPR na to. Bicolana official vlog, thanks for coming. Hindi ko na nakita yung mga nag-ano. Hagdan daw. Bakit na ganun? Wait na lang. Wait lang, ano na nangyari dito? Nawala na ako. Hagdan daw. Mag-ano ako. Ito nga eh. Bakit napunta doon? Ay, nawala na tuloy ba? Hala, mawawala tayo nito ba? Ano na napindot ko ba? Maglalagay nga ako ng hagdan eh. Nawala eh. Uy, nawala na tuloy. Wala na yung sa taas. Nasaan na? Nawala na tayo. Dito pa. Hindi, bakit Nandito nawala pa. na dito sa Well, meron pa sa sa akin. camera? Meron pa. Asan ka na, Per? Wala na ako. Iatay. Hindi ko... Ayun na, nagbalik na. Iatay na yan. 5 million in the house. Ayan, hindi na ano ni... Wait lang. Wait lang, Bicolana. At na, ano ba yung ano ko ba? Mali yung napindot ko ba? Ano na naman? 5 million in the Kaya house. Salamat. Uy, dumanas na. Ano? Matapos na siya. Lubat na. Ay, giatay. Lubat na. Ayan na yung hagdan. Bicolana. 6 million in the house. Lubat na. Ano to? Alam ko ba to? Ito ba yun? Giatay ka? Hindi naman yan. Kapwa lumuluha, kapwa nasasaktan. Ito ba yon? Hindi. Bakit tinitiis pa rin ang pag-isa't isa? Lagi na lamang bang ganito? Yatay ka!
Mali, hindi ito yan. Sabi ko, ano bang title niyan? Sabi ko, tayong dalawa by Donna Cruz. Si Donna Cruz Tayong dalawa ba? by Donna Cruz. I-search mo. Wait lang. Oha. Ay, sus, Ate, pagalang. tayong dalawa. Ayan! Tasaro na Parang matapos na ako. dalawa. Tayo. Ayun na si Bicolana, gihatay. Kung kasarin man ini patapos sa kanina. Sige rin, ang lamang siyaw. Saro na. Mag-graduate na siya. Dalawa. Ay, doon ako. Pag ipa pala, pa siya mag-graduate. Ipas na. Ayan kay Jennifer Per, payo na nga kay TV Per, pag-graduate daw ng 1,000 ba? Kunti na lang yung kulang. Ala pa, ano pa, 10 pa pala kulang. 10 pa daw. 10, 988 Bakit na. kasi Bicolana? Ano to? Pero nasa taas na siya. Tingnan mo bakit naging ganyan yung ano mo, oh. Ay, hindi man pala nakita. Tingnan mo bakit naging ganyan, oh. Pero nandiyan ka na sa taas. Po sa lahat ng nasa baba. Per, padagdag nung kay TV. 10 pa daw, 10 pa ang kulang para maging 1,000. Ngayon ko lamang nadama pag-ibig na naiiba, mamahal na alay mo, walang kasing ganda. Wala nang hahanapin pa, lahat na yata'y nasa'yo. Hindi magbabago. Ikaw ang aking pag-ibig, pag-ibig mo'y langit, ay di kita may papalit. Maging bawat saglit sana, laging kapiling ka, kailanman tayo lang dalawa. Nag-ayuda ka, Per? Ang Alin? makanta na lang ko. Makanta Ayudahan mo na daw ng 10. 10 lang. Isay. Kay TV, Hindi. para maging 1,000. Oh, okay na yan. Saka na. TV. Wait. O sige, kumanta ka lang dyan. Dahil iluwas ko, ibaba ko na yung ano ko. Bakit naka-time out si ano? Hindi ko Ikaw lang. ang aking pag-ibig, pag-ibig mo'y langit, ay di kita pagpapalit. Bawat saglit sa laging kapiling ka, mag-atay ka ni. Kahirap man tong kanta mo ba? Tayo lang dalawa. Walang ganon, tayong dalawa lang, walang ganon. Wala yun panaginip lang yun. Ang aking pag-ibig, pag-ibig mo'y langit, ay di kita papapalit. Para kanino ba to? Giatay ka. Bawat saglit Please, on time out by the laging kapiling ka, maging tayo lang dalawa. Uy, wala nang tumatagal ngayon, utang na lang. Di karma. Walang tumatagal ngayon, utang na lang, walang tayong dalawa, giatay.
Ate, naka-time out ako. Oo nga, eh, bakit ano ba nangyari doon? May ano ka naman, may jacket, bakit naka-time out ka? Robs, Alvin TV, thanks for coming, Giatay. Nagwalwal ba kami dito kakakanta? Anong nangyari? Hindi ko nga rin alam kung ano nangyari ba. Maganda yung singer kanina, nawala eh. Magkanta kanas na daw? Giatay. Nagkarulubat na lamang ang sa kuyang ano. House. I'm gonna sing. Sing song. Nasapira ka na, ne? The daylight's fading slowly, but time with you is standing still. I'm waiting for you only. The slightest touch in a feels the wind. I cannot lie. From you I cannot hide. And I'm losing the will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on. Come on, leave me breathless, tempt me, tease me, till I can't deny this love and feeling. Let me long for your kiss. Go on, yeah, come on. And if there's no tomorrow, and all we have is here and now, I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, although I'm not asleep. I never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on. Come on, leave me breathless, tempt me, tease me, till I can't deny this love and feeling. Make me long for your kiss. Go on, yeah, come on. Shout out po, co-host Hot Sorba. And I can't lie, from you I cannot hide. And I lose my will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on. Come on, leave me breathless and tease me, till I can't deny this love and feeling. Let for your kiss, go on. Come on, leave me breathless, go on. Come on, leave me breathless, go on. Come on, leave me breathless, go on. Tapos na ba si Ann? Day pa, champa to. Galing dito si Bugs eh. Mag-ikot daw muna siya. Pag ano daw babalik siya. Ang dami nang siyang singer kanina eh. Naka-time out na ako, 300 seconds. Magagadon ako. Kaya nga hindi ko nga alam eh. Sa mo yan eh. Ano mo ko.
Hindi ko alam. Napindot siguro, hindi ko alam. Isip mo'y unti-unting nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Kamu lang duwa nagkanta? Si Vogue, kasabag o. Kaya't huwag Si Vogue mga sana singer. pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Isip mo'y unti-unting nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Ay! Ano man to? Ay, bagla. Na cellphone na ini, naglukso. Bulong. Anong lagot to? Ay, pasaway. Wait. Bilong? Bulong? Bulong? Anong bulong? Okay. Good. May bulong. Subay nalulungkot, nababaot pa ng puot, maraming hinanakit sa mundo. Di alam anong gagawin, kundi ubusin ang oras sa gym. Kala mo'y iya'y may mararating. Hay, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Sala ka man, te. Tungo sa pangakong paraiso. Leson ng talino mo, diskarte ka mo ng kano, akang lahat kahit kapwa mo. Minsan ang kagatingan ay wala sa bigan. Ang tila ko nag-ara, no? Ng kabiguan. Hay, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Napagal na kanta.
Kahit di galing sa mundo, tungo sa pangakong paraiso. Bakul na kayang kanta, nakapirana. Shoutout po sa nasa baba. Salamat sa pag-stay kay Ping Bicolana. Ano ay tapos na? Buwan na, hindi ka nagbabasa. Alat kay pa Kay puhan ko sa message sa ano ba? Sa imo. Ano? Anong kay ginibo mo sa kuya? Di ko aram. Kay puhanaan. Sala man pati ang pin mo. Kuhunan mo sa channel yung ipin mo ba kung puso-puso ang ipin mo. Sala yan. Kaya yun na matapos naman ko. Pati gayudahan sa naman ni na chorba. Di nga nahusong sang rimo. Mayo man kung ano, yaon okay. Ano? Yan, okay na. Okay na dabaga. Tapos na Okay na? ko ayud. Tapos ka na mag-ayuda ne. Oo, tapos Salamat na sa mag-ayuda. ayuda. Lubat na ako, lubat na. Lubat lahat. Nakapira na si CB. 9888 ata yan. 989. 989. Kunti na lang pala. Hindi ko na 11 na lang. Mag-out na ako kasi lobat na. Kagwapuhan. Sige, Magka Le. 2 hours ka Salamat, naman. Le. Okay. Sige, salamat. Salamat sa pag-stay. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Nagbaba na? Ikaw pala. Lubat na siya. Sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka. 2 oras ka naman pala. Hindi nagtutulo? Ayaw, patapos na ako. Dahil ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo. Hanggang kailan naglalaki ang boses ko, matitiis. Lihim ng pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utak ng damdamin? Kahali yun ang mic mo. Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana kahali yun ang mic mo. Pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong kagwapuhan. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin.
Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan. Ano nga nito, te? Ano nga nito, te? Itong pigkata ka to ni Reynold? Sabi mo, itong magayon? Ano ba yun? Nakalimutan ko na. Sabi ko ilista mo eh. Nakalimutan ko na din. Ano, ne? Na-open sana. Ha? Bay ko ni Aram. Bay ko Aram. Ikaw pa magpatugtog ng Elsuya Per, ha? Ah. Magpa-end na tayo ba? Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at napangarap. Ngayon'y nakita kay di ako papayag na sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Kanina hindi ko alam. Ganito pala to. May tao ka pa, te? Ang akala Pa-end na kita, Per. Ikaw na magpatugtog, ano? iyo. At nasisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay. Aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisip mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Kung sa'yo'y di magbabago. Ulit. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Ang buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ibig ko sa'yo'y di magbabago.
Bang tumatagal lalong nag-iiba yung buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Pag nawala ka'y wala na rin ako. O, diba? Last song na tayo at mag-e-end na ang aking host. Ang ating host. Ayans. Stay the same. Ayun pala nung magayon niya. Yes. Last song na lang tayo, guys. Pa-end na si host. Thank you very much. TV, thank you very much for staying my live stream from the start Isa yan. until now. Isa yan Si tayo. TV, thank you. Yes. Si TV. Simula nag-start ako hanggang ngayon, nandyan siya, oo. Ano siya? Ibang lahi? Ano man siya? Hindi ko maintindihan, Chinese man yung kanyang ano ba. You're a Chinese? Where are you from? TV? I want lasong mambaga ini. Sala, last fly out. I want last fly out. Ayun, last fly out. Kasi last. I miss this song. I'm so scared and you will see. May ano? All the sickness inside of me. I'm so scared of letting go. The pain I've had will show. Nauna. I know you want to hurt me, speak, but I'm afraid that if you stay, I want you to know you belong in my life. I love the hope I see in your eyes. For you I would fly, at least I would try. For you I'll take the last flight out. Where you will leave, as my secrets have been revealed. Oh, in my dreams you'll always stay. Every fleeting moment from now. I know you want to. That if you still, I want you to know you belong in my life. I live the life I see in your eyes. For you I would fly, at least I would try. For you would take the last flight out. Cannot hold back. Ano ko na ni pirang years day ko na nakanta? 5 years. Favorite ko man to. Mag-insomnia na tayo. Bye guys! Salamat! Thanks for staying!
On my live streaming. Ay, my sister streaming. May da. Natuod kang may always one. Ikaw magpatugtog pa ng insomnia, Per. Oo nga. Lakasan mo lang. Ay, hindi po. Ako talaga. Kasi, Mahina yung cellphone ko eh. insomnia. Uy, 5 million in the mga thank you very much. God bless you all. Love you. Kaya na si host, guys. Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Hindi ko na kayo maisa-isa, guys. Kuya Ted, Wings TV, Hachorba, Daisy, Sisi Daisy, Sisi Leia, Sisi Lucy, Christian, Bug. Hindi ko na kayo guys maisa-isa guys lahat. Japan Harumi, thank you very much. Thank you all guys. Love you all. Bye-bye. Tapos na. Dinner. Thank you guys. Love you all. Gaganon muna. Ika na magdadan, inot. Magdadan ka na. Saka kung magdadan, magbaba ka muna. Thank you guys. Bye-bye. Love you all.